Ayan, good afternoon everyone. At isang magandang hapong bagong Pilipinas po sa ating lahat. We are now proceeding with the press conference of our 2025 Nutrition Month. So as we start, allow us to introduce ourselves. I'm Maria Sofia B. Horlador, Nutrition Officer 2 from the National Nutrition Council Regional Office 5. Ako naman po si Karen Bernadas ng Philippine Information Agency Region 5. So we will moderate the press con this afternoon. Prioritizing food and nutrition security as a fundamental human right takes the spotlight for this year's Nutrition Month campaign led by the National Nutrition Council as mandated by the Presidential Decree number 491 in 1974. With malnutrition and food security still affecting millions of Filipinos, this year's observance calls for unified action across all sectors to ensure that every Filipino has consistent access to adequate, safe, and nutritious foods at all times. Magandang hapon po! Welcome sa ating 2025 Nutrition Month Celebration Press Conference of the Bicol Region. To begin, we would like to welcome the members of the panel who compose of the representatives of the Chair, Vice Chairs, and Secretariat of the Regional Nutrition Committee in the Bicol Region. Also to include our convener ng ating Scaling Up Nutrition Youth. So kasama po natin ngayon ang Department of Health, Bicol Center for Health Development, Dr. Gladys S. Demdam Escote, Medical Officer 5 at Local Health Services Division Chief. Yes, so we have Department of Agriculture, Regional Field Office 5 to represent Mr. Florentino D. Obalde Jr., the Agricultural Program Coordinating Officer of Albay, and Sorsogon, representing Red Rodel Ternilla. Sir, tayo ka naman para ma-recognize. Ayan. Kasama rin po natin mula po sa Department of the Interior and Local Government Regional Office 5. Yes, ma'am. Sige po, dito na po tayo. Si Ma'am Blesila S. Nisirio. Of course, hindi ko makakalimutan ang ating DA Bicol, Regional Public Information Officer, Ma'am Lavella Guarin. Yes. Of course. Kasama rin po natin Executive Director ng Albay Young Farmers Organization Incorporated at convener po siya ng Regional Sun Youth Network, Mr. Joshua Carl B. Barcelon. At ang Secretariat po ng Regional Nutrition Committee at Officer in Charge ng National Nutrition Council Bicol Region, Ma'am Emerenciana L. Francia. Hi, ma'am. Alright, syempre, hindi makukumpleto ang press conference na ito kung wala ang ating mga kaibigan sa media. So, tayo na lang po siguro if we recognize your name. We have Ma'am Jo Felizardo from Balancing Opinion. Yan, sila pong ating mga katuwang sa media. Sir Emmanuel Bongcodin of Radio Pilipinas Albay, and Elver Arango from Radio Pilipinas Albay. Alright, Danica Garcia of Ako Bicol Online TV, Cora Albido and Selena Belieza of Radio Pilipino, DWRL, Sir Joshua James Bino of DZGB, Dennis Alta of Radio Veritas, Sir Norris Mingoy of Brigada News FM Legazpi. Then we have Ma'am Rides Barsha of Manila Times and Ma'am Jonna Napili of Bombo Radio Legazpi. Okay, baka meron po ba akong nakalimutan? Sige, mamaya po we will acknowledge, baka may darating pa po na mga katuwang natin sa media. Okay po, to add, we would also like to recognize yung presence po ng ating partner para sa for this year's launching program, ang City Nutrition Committee ng LGU ng Legazpi City, headed by Honorable Hisham B. Ismael,
as well as the City Health Officer and City Nutrition Action Officer, Dr. Francis Gerald Gomez. We would also recognize mga kasamahan nating mga barangay nutrition scholars, coordinators, nutrition program coordinators, at iba pang mga miyembro ng SUN at RNC na naandito po ngayong hapon. Alright, simulan na po natin ang ating press conference. We will hear now an opening statement on the 51st Nutrition Month theme. It is pinned Food at Nutrition Security, maging priority. Sapat na pagkain, karapatan natin. Let us all welcome once again, Ma'am Emerenciana L. Francia, OIC of NNC Region 5. Maraming salamat sa gandang pagkasabi ng aking napakahabang pangalan. Magandang hapon po, Diyos maray na hapon sa ating mga media partners, sa ating pong mga kasama po dito. Maraming salamat PIA and DOH for the coverage. Bago po tayo magtungo po sa 2025 Nutrition Month theme, hayaan niyo pong ipakilala ko po ang aming ahensya, ang National Nutrition Council. So kami po ay binuo ng Presidential Decree 491 at ito po ay nilagdaan po ng ating dating Pangulong Marcos. So kasama po doon sa Presidential Decree 491 ay kailangan po inatasan po ang aming ahensya na mamuno po sa Nutrition Month celebration every year at ito po ay sinabi na every July daw po ay isi-celebrate ang Nutrition Month. So ang mga kasama po sa aming mga serbisyo, meron po kaming policy and program planning, nutrition program implementation, planning and coordination. Meron din po tayong nutrition advocacy, kaya po kasama po yung ating Nutrition Month celebration sa ating promotion. And also, we also conduct capacity building and nutrition surveillance or monitoring and evaluation. So kung tutungo po tayo doon sa ating Nutrition Month, so ito po ay 51 years na po na sineselebrate ang Nutrition Month. At ngayon pong 2025 ang 51st, ikalimang dekada. So for a long, long time po, ang ating pong gusto ay maging malusog, Yung ating mga kababayan, yung ating kababayan sa buong Pilipinas, lalong-lalo na po sa Region 5. At ngayon pong taon ay nakafocus po ang ating theme, yung ating advocacy sa ating food and nutrition security. At gusto natin dito sa ating advocacy na to ay mamobilize, mapalawak pa yung suporta ng ating mga iba't ibang sektor po dito sa ating region. So mumula po yan sa government, sa private sectors, and also yung ating mga kasama sa local government units. And of course, yung ating pong mga suporta sa ating mga community. So yun yung gusto natin, mapalawak, magsama-sama at magtulong-tulong. So pag sinabi po nating nutrition, food and nutrition security, so simple lamang po yung gusto nating sabihin. Lahat po ng tao, lahat tayo ay may access to safe and accessible and nutritious food. So ito po yung healthy na mga pagkain, safe na pagkain, at sufficient. So, sapat na pagkain, available at all times. So, 24/7 dapat available siya. So, sabi nga natin, ang ito pong pagkain o yung food and nutrition ay hindi pribilehiyo. Ito po ay right. Ito ay diretsyo. Ito ay human right na kung saan karapatan natin na magkaroon ng sapat na pagkain sa ating mga kabahayan. And we also want to raise awareness dahil po ngayon po ay nararanasan na po natin yung climate change. Ito po yung gusto natin, yung climate change and food security, dahil alam naman po natin kapag may climate change, hindi natin alam yung klima po, hindi na natin siya ma-foresee. Minsan malakas ang ulan, yung LPA ngayon nagdudulot na ng baha, So kapag nagdunlot tayo ng sobrang init, sobrang ulan, so hindi na po nakakapag-produce yung ating mga farmers ng ating mga pagkain. So kapag walang supply, mataas yung presyo ng mga bilihin. So kapag malakas naman po, kapag mataas ang supply ay mataas yung presyo ng bilihin ng ating pong mga kababayan, Pag kulang yung, hindi na po kayang ma-access
no, yung nutritious food. So yun ay problema. Kaya naman po kailangan nating mag-invest in nutrition. Kailangan po natin palakasin po, no, yung ating pong promotion and awareness at yung suporta po ng bawat isa sa atin. And tinatawagan din po natin ang lahat ng mga individuals, yung ating mga communities and families na laging isa puso na ito pong food and nutrition ay isang human right. Hindi po ito pribilehiyo. Bumili ng local fresh produce. Tangkilikin po natin ang mga produce o yung mga produkto ng ating mga local farmers. Magtanim, no? Magtanim sa kanilang bakuran and to start healthy diets as early as the first 1,000 days. So yun po yung una nating advokasya ngayon. Ang first 1,000 days talaga ay ito po yung ating kailangan bantayan, no? As early as conception, yung nagbubuntis pa lang yung nanay, alagaan na natin. So, yun po yung golden window of opportunities. So, sa lahat po ng ating mga LCs, local chief executives, yung mga policy makers po natin, ay tinatawagan din po ang inyong suporta para sa mga polisiya na magiging basihan po, no, ng ating pong advocacy ngayon. No? So, marami pong pwedeng mangyari. So, tinatawagan natin ang ating mga partners, government, private sectors, individuals. Lahat tayo may role para po makamit po natin ang nutrisyong sapat para sa lahat. Maraming salamat. Hello? Maraming salamat po, Ma'am Meren, sa ating opening statement. So at this point, we now give the floor to the Department of Agriculture Regional Field Office 5, represented by Mr. Obalde and Ms. Guarin, to discuss the topic on boosting local agriculture production in Bicol, consolidation, modernization, and improvement of value chains. In behalf po ng aming kagawaran ng Pagsasaka-Rehiyong Bicol, headed by our Regional Executive Director, Director Rodel P. Tornilla. With me is our RAFIS Chief, Madam Lavella Guarin. Magandang hapon po sa ating lahat. The Department of Agriculture po bilang isa sa mga Vice Chair ng National Nutrition Council ay patuloy na tumutulong at nagsusuporta po sa adhikain ng National Nutrition Council upang matugunan po, ma-address po ang mga adhikain, suliranin tungkol po sa malnutrition. So ang kagawaran po ng magsasaka po, ang Department of Agriculture ay ang pangunahing ahensya po ng ating pamahalaan na responsable po sa promosyon ng agricultural development sa pamamagitan po ng pag-provide ng policy framework, public investment, support services na kinakailangan pa natin for domestic and export-oriented business enterprise. So, sa ganoon po, ang vision, mission po ng kagawaran ay walang iba po ay ang tumulong, magbigay tulong sa ating pong mga magsasaka at mangingingisda upang maiangat ang antas ng kanilang kabuhayan sa pamamagitan po ng mga programa po namin at saka proyekto. Amin pong ini-implement ang iba't ibang major programs o ito po ang sinasabi po naming banner programs. So, ang mga sumusunod po ay ang aming pong mga banner programs mo o major programs. Una po dito ay ang ating pong staple food, yung ating pong rice program. Sunod na po nito ay ang corn program, kasama po ang cassava. Then mayroon po kami yung sinasabing high value crops development program. Nandun din po ang ating pong tulong, programa sa ating pong mga livestock and poultry raisers. Nandun po rin yung ating pong organic agriculture program. Nandun din po yung ating programa para po sa ating mga kapatid na Muslim, yung ating pong halal program. And last year ay may dinagdag po kaming programa na kung saan po yung aming pong tinatawag na NOPAP, yung National Urban and Peri-Urban Program. So under po dito sa mga banner programs, isa sa mga malaking kontribusyon, malaking serbisyo na binigay po namin ay sa pamamagitan ng production support services.
na kung saan po kami po ay namimigay ng mga libreng pananim. So under po ng production support services, nandoon po yung libreng hybrid seeds, inbreed seeds, at saka mga open pollinated seeds, lalo na po yung sa ating community gardening. And syempre po, kaakibat nito, upang mabigyan po ng technological advancement at para ma-capacitate ang ating po mga magsasaka ng mga makabagong teknolohiya, sila po ay ating binibigyan ng mga trainings, mga workshops para po to keep abreast with the new technology. So kaakibat namin dito ay ang aming Agricultural Training Institute, katulong po namin para po sa pagbibigay ng mga trainings po sa ating mga magsasaka. And on top of this, isa po sa mga thrust ng ating pamahalaan ngayon through the Department of Agriculture ay yung farm mechanization. So ang Department of Agriculture, in collaboration with our attached agencies like the PhilMec, ay nagbibigay po kami ng mga libreng farm machineries para sa ating mga farmers, associations, and cooperative. And sa ngayon, para po pagtibayin, magkaroon po ng pagbuklod-buklod ang Department of Agriculture, the Farmers Associations, and local na pamahalaan, mayroon po kami mga initiatives na ginagawa sa ngayon. Isa na po na dito po ay yung aming pong F2C2. Ito po yung aming Farm and Fisheries Clustering Consolidation. Dito po ay inuudyok namin ang mga farmers, fisher folks na mag-organisa and form into cluster upang po matugunan po natin ang kinakailangang produksyon sa ating community. And another initiative po upang mapalago, ma-strengthen po ang collaboration, organization po at saka collaboration, coordination po. We have po yung ini-implement naming PAFES, yung Provincial Agri-Fishery and Extension System, na naglalayon na palakasin ang ugnayan ng Department of Agriculture with the provincial and municipal local government units. So sa ngayon po ay patuloy po ang Department of Agriculture na nag-i-implement nito mga iba't ibang banner programs at patuloy po kami nagbibigay po ng mga libreng pananim. Lalong-lalo na po sa panahon ng disaster, nandyan po kami po ay may buffer stock na para po sa post-disaster ay nagbibigay po kami ng ready planting materials para po makapag-recover po ang ating mga magsasaka na nagkaroon po ng damages dahil po sa mga iba't ibang sakuna. So with this also, ay under the implementation po ng ating rice tarification law, magandang balita po sa ating mga rice farmers, especially po yung ating mga farmers na may 2 hectares below. Sila po ay makakatanggap po ng Rice Farmers Financial Assistance na previously po ay 5,000, sa ngayon po ay 7,000 na. Ito po ay dahil sa inamyendahan po yung ating pong Republic Act 11203 ng Republic Act 12078 na ini-extend po yung ating rice tarification law hanggang 2030. So sa ngayon po, ang kagawa ng pagsasaka po ay as mentioned po ay patuloy na sumusuporta po upang pong ma-achieve po natin ang ating minimiti na magkaroon ng food and nutrition secure Philippines. Salamat po. Thank you so much, Sir Tino. At this juncture, we would like to recognize the presence of our very own Mayor of Legazpi City, Mayor Hisham Ismael, for our press con this afternoon. So kung meron din po tayong mga katanungan sa ating alkalde, we can also include that later on. All right, so I would like to request si Mayor for a short message of support. Mayor?
good afternoon. Sorry, talagang loaded lang sa akin schedule gawa ng transition period pa lang. Nagsimula pa lang kahapon ng 12:01. Kaya pinadala ko naman yung city administrator ko kanina dito para pabutin ang sa aking message. And just so you know, para sa mga hindi po nakaalam, talagang sinusuporta natin ang ganitong klaseng programa gawa ng ako ay isang city, provincial, and regional champion ng HAPAG program at ating nagagamit po sa mga barangay sa kaliit-liit na puhunan, paggawa at pagbili ng seedlings at pagtanim. Ang laki po ng epekto sa aming barangay at sa constituents. Sa halagang 25 pesos, lahat ng gulay at prutas na nasa kantang bahay kubo, pwede mo na po yun mabili at pwede mong itanim. Well, in fact, last year meron akong 13 na mga bata sa aking barangay na may malnutrition at ang aking ginamit kasi ng aming proyekto na within 120 days feeding program, galing po doon sa aming mga tinanim. At baga may umalis na ako sa aking barangay, ang aking request sa papalit sa akin ay palakasin at hindi lang po tayo focus sa pagtatanim. Sinabihan ko na rin sila na maglagay na ng fish pond doon sa aming garden. Kasi kaya naman, alam naman natin ang seedlings rin ng mga isda, nalitri ng puhunan, at pag yan lumaki, pwede po ulit ipakain sa mga constituents. As the city mayor ng siyudad ng Legazpi, what I see, the biggest problem here, the city of Legazpi, hindi na po dito sa akin siyudad, kasama ang magkailang munisipyo at probinsya, ang pag-convert ng lupa from agricultural to commercial. Yan, tama. Kaya akin ko pong tututukan na talagang hindi maapektuhan ang mga nagpapakonvert ng lupa dito sa aking syudad, gawa ng paliit ang mga taniman ng mga Legazpeño dito at nagkakaroon tayo ng problema para sa ating food security. So, that's it. Thank you for having me and I'm really sorry at ako yung na-late. I really tried my best. Talagang nasa 80 tao yung nakaabang kanina sa labas ng aking opisina at I need to cater them all para ma-feel nila ang aking pagmamahal. Kaya salamat po ulit at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Maraming salamat po, Mayor, sa ating strong message of support para sa pag-advocate sa nutrition. So, we would like to request na lang po a quick photo opportunity with the Mayor po. Okay lang po ba? With the resource speakers and media, our media partners. First, sa resource speakers muna po. Thank you. How about the media partners? You want to join po the photo opportunity kay Mayor and our resource speakers po? Very quick lang po. Before we continue. Okay na po. Okay na lang. Okay na po. Thank you very much po. Ayan. So, at this juncture, we would like to say our bye sa ating mayor for the meantime. At busy-busy po ang ating local chief executive. Ano po? Maraming salamat po, Mayor. So, ngayon po, let's continue with our press conference. Okay, to supplement po yung ating naging usapan on the services ng Department of Agriculture Regional Field Office 5, we would like to request ang ating Executive Director po ng IFO Incorporated to present. To give us a background of their organization.
Okay, so just maray na hapon po sa Indogabos. I am Joshua Carl Barcelon, the Executive Director po ng Albayang Farmers Organization. Basically po, ang Albayang Farmers Organization, it's an umbrella organization po kang mga agriculture, environment, at the same time, nutrition-related organizations po, digdi po sa buong Albay. So many people are asking, do you also cater po mga recipients, beneficiaries, and also partner organizations sa ibang lugar? Yes, we do, but the main focus is still in the province of Albay. So we have made and implemented many programs po na mismong ang organization po namin ang nag-pitch. Saro na po duman si Edible Landscaping. If we're going back to 2021 at the height of the pandemic, kaibumi po ka ito sa Department of Agriculture, Technical Education Skills Development Authority, or TESDA, na si TESDA po si nag-capacitate kaimning mga kabataan sa 223 barangays po all over the province of Albay and the 2nd district. So, we started in 2021 at the height of the pandemic. Before po, ano lang po kami, ad hoc organization, meaning day pa po kaming legal persona. But after a year in 2022, we decided to be registered na po as a legal entity, as a legal organization sa SEC. And our vision po is sobrang close sa theme for this year. At the same time, sobrang close po sa agriculture and food security. Our vision is walang albayanong magugutom. So more than a commitment, more than a vision, it's also a commitment that there should be food on the table of every albayano. Because we do believe na if your mandate po, kung advocacy mo ay agriculture, pero ikaw po ay nagugutom, then you are not actually doing your job. So it is a food security and agriculture has a fruitful marriage with each other. So if mag-agrikultura po kayo, make sure that yung component po of food security and nutrition is also incorporated. So yun po ang aming organization, and we are in full support to the National Nutrition Council, to the Department of Agriculture, and other organizations that are pro food security po dito sa Pilipinas. Yun po. Alright, thank you Sir Josh para po sa inyong mensahe. So the way I see it, napaka-importante po ng magiging papel ng ating mga local chief executives. So right now, we would like to hear a message. This is a call to action sa mga LCE to continue to advocate food and nutrition security at the forefront of their executive agenda. So we have right now, Ma'am Blesila Neserio, LG004 of DILG 5. Hello po. So magandang hapon po sa ating lahat. So in behalf of our Regional Director, Attorney Arnaldo E. Escover Jr., I am representing po our department for me to fully call to action for our local chief executives. Specifically, yung ating mga bagong halal na mga elected officials. So ano nga po ba yung ginagawa muna ni DILG in support po para mas paigtingin po ang ating kampanya dito po sa ating mga nutrition-related programs. So kami po sa DILG, as alter ego ng ating President, primarily supervise our local government units to implement po itong mga programa sa local government units. And with that, kami po ay naatasang mag-issue ng mga guidance and advisories patungkol po sa integrasyon ng mga nutrition-related programs, lalong-lalo na po ito ay mapasama sa kanilang mga major plans. Ano po ba itong major plans? Ito po yung mga annual investment plans and specifically yung kanilang local development plans. So ano po ba yung importansya kung bakit kailangan mapasama ang mga ganitong programa sa kanilang mga major plans? Dahil po, kailangan itong mapondohan. Kasi anuman programa po na nais ma-implement ng isang local chief executive, nararapat lamang po ito
na mai-align po doon sa major plans ng LGUs for it to be funded. So kami again sa DILG, since yun nga, papunta po kami sa transition ng mga newly elected officials, bagong administrasyon. So we encourage and also mandated and directed our local chief executive to issue reorganization or mag-activate po ng kanilang mga local nutrition committees. So eto pong local nutrition committees, eto po yung mga taong gagalaw upang magkaroon po ng successful implementation ng mga programs po sa local government units, specifically po ang ating mga nutrition-related programs. So eto po yung gustong bigyan pansin po ng ating DILG. And with that, hindi lamang po siguro na kailangan nating mag-organize ng mga local nutrition committee, kasama din po dito ang pagkakaroon po ng mga capacity building activities as well as yung mga related trainings and seminars na katuwang po ng ating National Nutrition Council. Sila po yung main agency na tumutulong po sa ating mga local government units upang makapacitate po itong ating National Nutrition Council. Another po, nagpalabas po ang DILG ng Memo Circular kung saan ito din po yung Memo Circular 2024-071 na nagpapatunay po na kami po ay sinusuportahan ang pagpapa-implement po ng ating mga nutrition-related programs sa pamamagitan po ng pag-adapt at pag-implement po ng Philippine Plan of Action for Nutrition or ang ating PIPAN na covering our 2023 to 2028. So with this po, we totally encourage our local chief executives nga po na kumbaga pag upo nila, dapat po ma-ensure yung representation ng ating mga national nutrition action officers and other nutrition advocates during po ng formulation nila ng local executive agenda. So napakahalaga po na magkaroon po muna ng isang aktibong komitiba para po sila yung magiging gabay, sila din po yung mangunguna upang bisitahin kung ano po yung current situation ng mga local government units natin pagdating po sa pag-i-implement ng ating mga nutrition-related programs. And with that, hindi po dyan natatapos ang advokasya po ng DILG. We part of the Regional Nutrition Evaluation Team Committee na kung saan po ang DILG po ay isa din pong parte, miyembro po, na tumutulong po sa ating mga other agencies, specifically the NNC, to evaluate po yung performance po ng ating mga LGUs. Ito po yung tinatawag na MELP, which is the Monitoring and Evaluation of Local Level Plan Implementation. So, at this juncture, dito na po pumapasok yung role ni DILG through monitoring and evaluation. Aside from that, hindi lang po MELP yung ini-evaluate ni DILG, kaakibat din po doon yung audit ng Child-Friendly Local Governance Audit, wherein meron po doon na indicator na kung saan mini-measure po yung performance ng ating mga local government units when it comes po sa mga nutrition-related programs, implementation, as well as ang pagpasa po nila ng mga lokal na polisiya na tumutugon po sa mga intervention when it comes po sa nutrition. And another is the Seal of Good Local Governance for Barangay. Meron din po ditong dimension na kung saan meron po ditong nutrition aspect. Isa din po to sa ina-assess po ni DILG. Kung baga, hindi lang po tayo humihinto sa pag-issue po ng mga direktiba. Kami din po, katuwang po ng abing ibang national government agencies, ay tumutulong upang magkaroon po ng sustainability, mai-assess ang mga programs, and makita po kung ano yung mga pwedeng intervention na ibigay po ng mga national government agencies. So with that, since meron po tayong bagong upo through the executive briefing, doon din po minimension kung ano po ba yung present na status ng mga local government units. Iniisa-isa yung mga dapat i-updates ng mga plans,
And kasama na din po dito kung ano po ba yung result ng kanilang mga MELP audit. So ano po ba yung call to action namin for the LCEs? Ito po, patuloy na paiigtigin po na mananawagan sa ating mga local chief executives to continue monitoring and evaluate yung local nutrition action plan sa kanilang mga local government units, as well as tingnan po kung meron ng organisasyon, functional po ba siya, and as well as, aside from evaluating, we highly advocate that our local chief executives formulate a mechanism for our LGU to primarily recognize the outstanding performance of not just the LGU, but also the people who compose the nutrition programs. So that's it po for the DILG, and kami po ay patuloy na sumusuporta sa National Nutrition Council and to our partner agency para po sa isang mahusay na panggogobyerno sa ating lokal na pamahalaan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Bless, sa inyong very comprehensive na discussion sa call to action sa ating mga mayors, sa ating mga governors at iba pang local chief executives. Actually, ngayon po, kinakandak po natin, yung na-mention po ni Ma'am Bless, yung MELP Pro, na kung saan ini-evaluate po natin ang nutrition program management po ng ating mga local government units. So kami po, nangangalahati na po sa mga provinces and cities na mga nabibisita. Binibigyan namin sila ng grades according sa kanilang naging management ng nutrition program sa kanilang LGUs. So ayun po, at this juncture, I would like to give the floor na rin po sa ating sa ating representative ng chair ng ating Regional Nutrition Committee, si Dr. Escote, to present yung increasing the availability and accessibility of health services to the communities as a means to alleviate malnutrition among children. Hello. Good afternoon. As we all know, child malnutrition remains one of the most urgent public health and development concerns in the region. And nabanggit na natin kanina na behind those numbers, sa mga datos na yon, no, sa likod ng mga bawat datos ay isang bata. Batang nanganganib ang kinabukasan dahil sa kakulangan sa wastong nutrisyon at serbisyong pangkalusugan. At dahil dito, ang Department of Health, Bicol CHD at kasama na ang buong departamento or kagawarang ng kalusugan ay lubos na nakatuon sa pagpapalawak ng pagkakaroon at paglapit ng mga pangunahing serbisyong pangkalusugan at pangnutrisyon sa bawat barangay, sityo at komunidad sa buong rehiyon. Kamakailan lamang ay nilunsad ng Kagawaran ng Kalusugan ang tinatawag nating bagong programa, ang Purok Kalusugan, wherein yung mga serbisyong pangkalusugan ay ibinaba na po natin sa pinakamaliit na unit ng ating barangay. Dahil kami ay naniniwala na ang susi sa paglutas ng malnutrition ay hindi lamang nakasalalay sa medikal na intervensyon, kundi sa pagtiyak na ang bawat pamilya ay may akses sa maagap, abot kaya at dekalidad na serbisyong pangkalusugan mula sa kalusugan ng mga nanay, ng mga ina at kanilang anak, sa pagbabakuna, pagmamanman ng paglaki, edukasyon sa nutrisyon, hanggang sa mga programang nagbibigay ng suporta sa pagkain. At meron din tayo, isa din sa ginagawa ng Department of Health ay ang pag-deliver at ang pag-promote ng mga nutrition-specific at nutrition-sensitive health programs. So ano po ba itong mga nutrition-specific programs? These are designed to directly address the immediate causes of malnutrition, such as inadequate food and nutrient intake or poor feeding practices. Okay? So dito po sa Pilipinas at dito rin po sa ating
riyon ay meron nilunsad na rin natin or ongoing yung tinatawag nating Philippine Multi-Sectoral Nutrition Program wherein 4 na probinsya po ang ongoing ang programa na ito. Namely, ang Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, and Catanduanes. At sa apat na bayan po na ito, ay meron po tayong 50 municipalities. No? So ang breakdown po nito, 7 po na bayan sa Catanduanes, 7 po na bayan sa Sorsogon, 16 or 16 na bayan sa Masbate, at 30 o 30 bayan sa Camarines Sur. Okay. So ongoing pa po itong programang ito. Marami po tayo mga hindi lang po technical assistance ang pinoprovide po natin sa mga nabanggit na munisipyo, kundi meron din po tayong financial assistance at as well as logistical assistance na pinoprovide po natin. At kasama na din po, nabanggit na kaninang umaga, yung ating Philippine Plan of Action for Nutrition. Nakasama po ang Department of Health na nagbalangkas po ng ating PIPAN. Okay? As well as kaakibat po or under din sa pamumuno ng Department of Health, yung ating National Nutrition Council, which plays a key role in planning, coordinating, and managing nutrition programs. Pagdating naman po sa tinatawag nating nutrition-sensitive health programs, no? These are all interventions that address the underlying causes of malnutrition by considering factors beyond just food intake, such as access to health care, clean water, and sanitation. Kaya mapapansin po ninyo, no, actually kulang pa po yung mga nandito sa harapan ninyo ng mga ahensya dahil sila po yung mga katulong natin. No, dahil maliban po sa healthcare, 60% ng kabuuan ng health ng isang tao ay doon po pumapasok yung tinatawag nating social determinants of health. Okay? So yung mga nutrition-sensitive programs natin, it's beyond the direct food intervention. No? Kailangan po natin ng multi-sectoral approach as well as focus on underlying determinants. Kaya po, kasama din po natin yung DSWD, no? Meron silang 4Ps, yung conditional cash transfers, at isa sa mga layunin or isa sa mga tinitingnang criteria ay kung nagpapa-check up ba, nagpapa-prenatal ang isang nanay, ang buntis, pinapabakunahan ba ang mga anak nila. Okay? Kasama din na sa nutrition-sensitive health program, of course, yung ating Department of Agriculture. No? Kasama din po dito yung Early Childhood Development Program at yung ating WASH or Water, Sanitation, and Hygiene Intervention. Dahil alam naman natin, no, maraming component ang ating nutrition. Okay? So, other than that, the Department of Health also leads in the implementation of the comprehensive National Public Education and Awareness Program on breastfeeding through a collaborative interagency and multi-sectoral effort at all levels. Ito po ay nakapaloob sa Republic Act 10028. No, ang isa pong maigting na programa ginagawa din po natin ay yung tinatawag nating Mother-Baby Friendly Hospitals and Institution Initiative, wherein we accredit, we certify na itong mga hospitals, hindi lang po mga hospitals or health facilities, but also workplaces, no, commercial establishments, and other institutions ay mayroong breastfeeding area. Okay? So, if I'm not mistaken, ang huli po nating sinertify ay ang SM. Okay? Another program is yung imposed sanctions for non-compliance. Meron pa din po tayong breastfeeding task force. No? At kasama din po natin ang Food and Drug Administration as a regulatory agency.
under which the Department of Health monitors and enforces the implementation of Executive Order 51 or the Milk Code. No, dahil pinopromote nga po natin ang exclusive breastfeeding, no, from birth until 6 months of age. Okay. So dahil po dyan, at sa pamamagitan po ng pagpapalakas sa mga lokal na unit ng kalusugan sa pagtitibay ng kooperasyon sa pagitan ng mga ahensya at aktibong pakikiisa ng komunidad, gusto nating isara ang agwat sa pagitan ng mga serbisyong pangkalusugan at ng mga batang higit na nangangailangan nito, which is yung ating pong mga anak. Alright, thank you so much, Ma'am Doc Gladys. Palakpakan po natin ang lahat ng ating resource speakers. Much has been said, but this time we will now open the floor for question and answer. Of course, kasama ang ating mga media friends. First and the least, we have Sir Norris. Kanina pa si Sir taas ng kamay. Sige, Sir. Good afternoon po, Brigada Norris Mingoy po. OIC Director po. Good afternoon. Last previous month, siguro matagal-tagal na din yun, na-interview ko si Director Riario. Ma'am, magpa-update lang po ako dito sa itong programa na Tutok Kainan. Alam naman natin, the Bicol region is may mga priority po tayo dito sa Bicol region. Like Camsur, Sorsogon, Masbate, and Catanduanes. Ano na po yung update po dito sa high prevalence stunting po natin, Director? Thank you, Hello sir. po ulit. Magandang hapon, sir. Yung ating pong tutukainan dietary supplementation program, no, ay luckily, no, finally ay matatapos na po ito, no, sa ating region. Ibig sabihin, yun pong ating mga high prevalence na mga provinces ay yung mga target beneficiaries. Though hindi po kasi lahat, no, may ilan lang po tayong mga nutritionally at risk na mga pregnant women na nanganak na ngayon, no. Hindi pa lang po tapos, no, yung pag-gather ng data kung ilan talaga, no, yung specific number of pregnant women and underweight children ay kung ilan yung nag-improve. But we have generally po ay nag-improve, no? Ibig sabihin, yung pong dating nutritionally at risk, yung kulang yung timbang ng mga buntis, ay nag-improve na po yung kanilang timbang after the feeding, no? The Tutukainan Dietary Supplementation Program. And also, yung pinanganak po nila, no? Kasi gusto naman po nung ating programa ay yung outcome nun ay hindi sila magsilang ng low birth weight, no, ng mga bata. So, marami din po tayong mga nakukuhang data na karamihan po dun sa mga pregnant women na yon na naka-receive po ng ating programa, no, ay nag-improve po, no, at hindi naman po sila nagsilang ng low birth weight babies. This year, we are expecting to have the terminal reports po ng ating programa. So, we will update you on that, sir. And also, the children po, yung ating 6 to 23 months na targets, ay ganun din po, no? Matatapos na po ito. Yung Sorsogon ay isang munisipyo na lamang po ang nagbibigay ng feeding. Yung ating pong Camarines Sur, Masbate po ay matatapos sila hanggang July. So, we will update you, sir, on the results po, final results. Thank you, sir. Another question, last question na lang. How about po dito, Ma'am RD, sa top 20 natin na nutritionally depressed LGU 2024, yung operation timbang po natin with high prevalence stunting, wasting din, ano po yung what is the result for 2024 RD? For 2025, sir, yung 2024, meron tayong result na kasama po tayo dun sa top 50 actually, no? Yung mangilan-ngilan sa ating mga LGUs. But for 2025, we are still waiting for the data po from our local government unit. So, expected po natin ngayong July ay makakasubmit na po. So, we are still waiting kasi they are consolidating the data for 2025. But the operation timbang ay done na po yan, already encoded this year. So, maybe August po ay maglalabas po kami ng resulta po nito, sir. Alright, thank you, sir. Thank you, Ma'am Marin. Second po, si Ma'am Rides Barsha from the Manila Times.
Good afternoon. Hi. Ma'am, please give us the regional situational of malnutrition cases in Bicol. Second question for DOH, ma'am. Why is it that the four provinces in Bicol, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur are considered as your priority program for what factor? Are these provinces the nutritionally depressed provinces in Bicol? Thank you. Questions are concerned to Dr. First question is for NNC. Please give us the regional situationer ng malnutrition cases in Bicol region for stunting, for protein deficiency, among other aspects. Si Ma'am, Thank you. matagal na nating partner si Ma'am no, sa ating nutrition community. No? So maraming salamat po, Ma'am. Again po, the 2025 data is still not available, but we have data ng 2024, 2023, and 2022. So as per the three-year operation timbang data, our stunting prevalence po for our 0 to 59 months ay pababa. No, pababa. So from 11% in 2022, naging 10% na lang siya ngayong 2024. But konti, no, hindi siya ganun yung pagbaba niya, no, yung prevalence rate. So ito po ay nagbibilang po tayo ng around 13,000 na mga bata sa buong rehiyon po natin, no. So pag sinabi po natin ganun lang, no? 10% lang naman to, onti lang siya, nasa medium public health significance. But if we count on the number, still, ang dami po. Imagine niyo po, yung 13,000 na mga bata po ay malnourished po, stunted. Ibig sabihin, kulang yung kanilang taas yung kulang yung weight nila sa kanilang taas. So, yung atin pong mga batang ito ay kailangan nating tutukan, no? Yung mga bansot, yun, mga bansot po, no? So 13,000. Imagine yung 13,000 na yon ay magiging lalaki sila ng mga media personnel, mga directors po natin, and leaders po natin. So kailangan po talaga nating tutukan po ito. And we hope, no, with the mga programa po ng gobyerno and the NGOs like the Dietary Supplementation Program, the PMNP, we hope that the data for 2025 ay mag-improve, ma'am. Thank you po. Regional level po ba? Ilan yung malnutrition cases natin? Sayang, ma'am, kanina, I am expecting that the mayor will stay kasi yung call mo for LCE to focus on nutritional status ng Bicol, dapat andyan ang mga mayors. Kasi po, without them, without their presence, hindi nila to mamibigyan ng pansin given the prioritization na laging infrastructure project. Yung ano po natin, yung totoong bilang ng malnourished children sa Bicol region. Region po, sa buong region. Opo. Opo, kung titingnan po natin, around 30,000 po, ma'am. Kung sama-samahin na po natin, ha, kasi po ang underweight, yung underweight, ibig sabihin, yung pong mga bata na kulang yung kanilang timbang sa kanilang edad, ay almost mga 7,500 po sila. Noong 2024 po ito na data. Ano po? So yung stunted, yung mga batang bansot po ay 13,000. Yung pong overweight and obese, so hindi lang po yung malnutrition po natin ay overweight and underweight. Ano po? So yung overweight and obese po ng mga bata po natin ay around 3,000, so 2,600 po, yun nandito sa ating datos, no? And then yung wasting po natin, yung kulang yung kanilang timbang sa kanilang taas, ito po ay mga 2,000 na mga bata. Still ay malaki pa rin po siya, no? Kung titingnan po natin yung datos po natin, ma'am. Okay, thank you. Kay Doc Scotty po.
So, your question was, itong apat na probinsya, namely Catanduanes, Sorsogon, Masbate, and Camarines Sur, okay, hindi po actually base yung datos ng pagpili sa kanila sa current data po natin. No? Supposedly, yung implementation ng PMNP natin was pre-pandemic. So the basis was the 2018 data, no? Approved data. But unfortunately, due to the ating COVID-19 pandemic, medyo na late po ang implementation. So it started roughly 2023, no? So nag-extend po siya. Okay? So ito po yung mga naging priority based on the study ng multi-sectoral group, namely, hindi lang naman po si Department of Health together with NNC ang nagsagawa po ng pag-aaral kung bakit ito yung mga napiling probinsya. Kasama po natin dyan definitely yung yung NEDA, no? Or yung tinatawag na nating Department of, or yung DepDev. So yun po, yung apat na probinsya po, base sa 2018 information. Ma'am, bakit po ba siya priority? Bakit po priority masyado yung 4 provinces para sa nutritional status program ng government? Naging priority po sila because of the 2018 data, no? So, nabanggit naman natin kanina na meron tayong mga nutrition-sensitive and nutrition-specific health programs. So, we will not only base yung ating findings doon sa mga nabanggit na datos like yung marami ba ang malnutrition, no? Yung undernutrition, overnutrition, or micronutrient deficiency, but also may mga factors din po na kinonsider. Actually, the PMNP as the name itself, multi-sectoral, kasama po natin dito si DSWD, ang DILG, ang Department of Agriculture, ang NEDA. No? But when it comes to, as I mentioned, yung nutrition-specific and nutrition health programs, si Department of Health po ang nag-i-implement. But the rest of the other programs ay yung mga iba-ibang ahensya. All right. Thank you so much, ma'am. Right? Do you have more you. question? No. Unsolicited advice po sana. We would like to get the real picture of Bicol, nutritional status. Kasi if you want us to solve the malnutrition, we want the real picture para maibibigay natin sa LGUs. Kasi without saying the truth, hindi natin maa-address po ang malnutrition if we will hide data and we will not say what need to be said. What's need to be done. Thank you. Yeah, that's a point well taken, ma'am. Siguro po ang ating mga institutions would provide a comprehensive report or copy to our dear media friends. And ang maganda naman pong na-mention kanina ni OIC Marian is that generally, in the Bicol region, bumaba na po ang ating lagay ng malnutrition base sa mga malnutrition indicators. So, tuloy-tuloy po yung programa, ma'am, no, hanggang 2026. And we hope to get the better data after. Okay, so maraming salamat po. Next in our list is Ma'am Jo Felizardo from Balancing Opinion. Ma'am? Good afternoon po. Ang katanungan ko po, ma'am, madaling-madali lang. Sa DILG, nabanggit niyo po kanina na yung LCE, yun po ang siguro nakatutok sa ground sa mga tao para po ma-implement yung programa po ng nutrition. Nakikita po namin na parang hindi po masyado. Walang gumagalaw. Parang Nutrition Council lang po ang gumagalaw. So ano po ang pwedeng gawin ng DILG? Okay po, ma'am. So maraming salamat po sa inyong katanungan. So based po siguro doon sa observation nyo, no,
may mga na-observe kayo ng mga local chief executive na mga hindi po gumagalaw. So, sa part naman po ni DILG, ang chief po ng committee ba po sa local government unit is the local chief executive. If may mga observation po tayong mga ganito, siguro po iilan lamang po sila. Sa part po ni DILG, kami po naman ay nakikipag-coordinate po sa sa National Nutrition Council. Hinihingi po namin yung mga present status ng mga local government units when it comes po sa situation ng kanilang local government units sa pag-implementa. And from that data, kung mababa po ang compliance ng ating mga local government units, we issue po a memorandum to our local chief executive po for them po to revisit these specific programs na medyo po hindi na pagtuunan ng pansin. And sabi ko nga po kanina, we have our audit, the MELPI Pro. So, hindi po natin inaalis na meron po talagang mabababa na mga compliance, pero hindi po totally lahat ng dimension ng sa nutrition. So, with that manner, from the issuance po of a memorandum ng result po ng ating mga audits, kinakausap po natin ang ating mga local chief executive through interfacing po na ginagawa po ito sa kanya-kanyang probinsya po. So with that, pinepresent yung mga specific na indicators, programs na medyo po hindi po fully implemented yung mga programs, and dun po tayo pumapasok sa DILG. Gumagawa po tayo ng mga action plans, gumagawa po tayo ng collaboration with other agency, lalong-lalo na po, dun po talaga sa mga prime agency na makakatulong sa LGU para mas paigtigin pa ang pag-i-implement and pagpa-prioritize naman ng nutrition programs like the NNC and the DOE. So kami po sa DILG ay hindi po tumitigil sa aming continuous collaboration with the other agency for us to be provided with the real data para alam din po talaga namin kung ano po yung actual na gagawin pagdating po sa pag-call ng attention ng ating mga local chief executive, ma'am. Thank you so much po. Okay, thank you, Ma'am Bless. Ang na-mention din kasi ni Ma'am, they really have to monitor and evaluate yung functionality ng kanilang mga local nutrition committees. Lahat ng LGUs probably meron, but some of them are not functional. So good thing, if I may just add, last year, here in Bicol, we have Tobacco City. Isa po sila na ginawaran ng champion for nutrition. So, ganun kumikilos ang ating local government units kasi they are in strong coordination and collaboration with the council. Okay? All right. So, we have Ma'am Cora for our next question. Ma'am Cora Obido. Okay. My question to RD Prancia. Considering the efforts of government agencies in implementing nutrition-related projects like food production and delivery of children health needs, how does this improve or alleviate the nutritional status of children and our poor communities or families in the region? Thank you, ma'am, for that question. Sabi nga po natin kanina, diba, yung atin pong problemang malnutrition ay hindi po nasasagot ng isang ahensya. Kailangan po natin ng sama-sama at sama-sama para makamit po yung nutrisyong sapat para sa lahat. So kanina po, yung sabi niyo po, yung food production. Karamihan po, no, yung ang ating pong major cause po, no, yung ating pong cause ng malnutrition ay kulang sa pagkain. So, kapag kulang po sa pagkain, yung ating katawan,
yan po ay walang lakas, no? Hindi tayo magiging productive, hindi tayo magiging healthy, no? Samahan pa yan ng infection or sakit. So, magiging malnourished talaga yung bata. So, kapag pinapromote natin yung food production, maganda yung meron silang access sa pagkain, makakakain silang nutritious food, ng fresh food na malinis, safe, no? At sapat na pagkain ay maiibsan nito, no? Mapupunuan po yung kakulangan sa nutrition sa kanilang katawan. So, nandiyan ang Department of Agriculture para sa mga pagtatanim, no? And of course, kapag merong DILG, kapag buo po, no, yung atin pong nutrition committee na nagpaplano, ini-ensure na merong mga nutrition programs sa kanilang barangay, merong nutrition services na ibibigay doon sa malnourished na bata. Nandito po ang Department of Health para po in case na magkakasakit po yung mga bata ay matutugunan po, no, magagamot sila at ang Department of Health din po ang nangunguna, no, sila po yung nandoon sa mga health centers to ensure na namomonitor po yung mga timbang ng bata at ma-prevent, no, yung malnutrition doon sa ating mga barangay. So kailangan po natin ng bawat ahensya para magsama-sama at makatugon po sa malnutrition problem ng ating pong community. Okay. Every year, meron tayong ginagawa, di ba po, RD, sa mga improvement. Meron ho ba kayong mga data na kung saan makikita namin na nag-improve na to? Kasi every year, ganun ang pinapag-usapan po natin. Do you have any data na makaka-prove na sa mga ginagawa nating mga programa ng NNC, merong improvement po? So, kailangan sama-sama, no, yung mga yung malnutrition problem natin, hindi lang isang ahensya, hindi lang siya DOH, no, sama-sama. So ang ating pong operation timbang na ginagawa po ay yun po yung parang nagiging basihan po natin, no. Ito po ba ay nag-improve yung mga ginawa natin, yung ating pong mga local government units, no. Kaya lang po, yung 2025 data, wala pa po tayo, no, hindi available. So na-mention ko po kanina, ang meron po tayo ay 2024, 23, 22. So, based on the data ng stunting po natin, bumababa. Kaya lang po, hindi naman siya ganun ka-significant yung pagbaba. Kasi sabi nga natin kanina, yung 2022 is 11%. Ngayong 2024 ay 10%. So, konti lamang po ang pagbaba, no? Sa ilang percentage lang po. Hindi siya ganun ka-significant, no? At kapag binigyan mo siya ng number, ang dami pa rin niya. 8,000, 7,000 na bata. So, meron pa rin po talaga na kailangan tutukan, no? Kasi, syempre, yung mga, marami rin po kasing dahilan. Bakit, no? Unang-una, yun pong mga pamilya natin, no? Yung pong, lalo na yung walang trabaho, no? Kailangan bigyan ng trabaho. Yun pong mga, yung mga batang walang nag-aalaga. Yun pong mga, teenage pregnancy, no? Hindi sapat yung sustansya ng katawan ng nanay, ipapanganak, malnourished yung bata, at hindi natutugunan po yung tamang nutrition po doon sa first 1,000 days ng bata. So, yun po, marami pong factors ang nagiging cause, no, ng malnutrition ng bata. Pero, we are waiting kasi waiting for the 2025 data. But yung konting-konting pagbaba, pwede na din, no? Pwede na din. Kaya lang, kailangan pa ng effort talaga. At tayo ay nananawagan, no, sa ating mga local government units, sa mga national agencies na magtulong-tulong pa rin po. At ituloy pa rin po yung ating programa po. Okay, thank you. Thank you so much, ma'am. Okay na po. Let's move on to our next three media friends. We have from Radyo Pilipinas Albay, Sir Eman Bongcodin. So good afternoon po and to my fellow media partners. So my question is addressed po sa Department of Agriculture Region 5. So paano po ba makatutulong ang consolidation and modernization ng farming practices para mapababa ang presyo ng gulay at prutas dito sa Bicol? Especially na po, lalo na po ngayon, pabago-bago po ang pagtaas ng presyo ng gasolina. So, apektado din po ang transportasyon and also yung presyo ng mga bilihin. So, ano po ang ginagawang mga hakbangin ng Department of Agriculture para masigurong maprotektahan at mapagpatuloy po na
ma-assure ang mga magsasaka about po dito sa problema na ito? Okay po, thank you po, sir. So, isa po sa mga initiatives po ngayon ng kagawaran ng pagsasaka po ay, una po ay ang pag-udyok ng ating mga farmers and fisher folks to organize into an association. Then, para po mas mapaigting pa po to, ay nandito po yung ating na-mention ko po kanina, yung F2C2, yung Farm and Fisheries Clustering and Consolidation, na kung saan po ay ating pong pinagkukumpul-kumpul o nagbubuo po tayo ng isang malaking association para po ma-maximize po yung production. Example, sa rice po. Sa ngayon, under our rice clustering approach, aming pong inuudyok ang mga farmer association na magbuo po ng isang association with 100 hectares as a cluster. Kaya po, yung ating mga associations po na medyo mga maliliit na farmers associations cooperative na may lower than 100 hectares ay ating pong pinagbubuklod-buklod to come up with 100 hectares na farm area. Para po sa ganoon, assuming na hindi po tayo dalawin ng anumang pong disaster like typhoon, ay ma-achieve po natin yung production para po sa merkado. And another is, isa pa po sa mga initiative po natin ay ma-strengthen po yung ating collaboration with the local government unit through our PAFES, yung Provincial Agriculture and Fishery Extension System, na yes, we cannot deny the fact po na ang Department of Agriculture ay hindi talaga sapat yung naibibigay intervention, but we need the help of the local government unit and other private stakeholders para po kami po ay magko-converge para po matugunan itong food security issues. Follow-up question lang po. With the rise po ng presyo ng mga petrolyo, ano po ba ang take ng Department of Agriculture patungkol po dito sa pagtaas po ng presyo ng gasolina and pagprotekta po sa ano po ng magsasaka? Oo. Dito sa threat ng pagtaas ng presyo ng gasolina, mas minadali na natin yung pagbibigay ng mga interventions sa ating mga farmers. Lalo na ngayon na nagsimula na yung wet season cropping, nakapag-distribute na tayo ng mga hybrid rice sa ating mga clustered areas. We have 138 clusters composed of 100 hectares po ang isang cluster. And provided also with fertilizer discount voucher worth 3,400 per hectare. And ginagawa na rin, minamadali na rin yung fuel subsidy for corn farmers and also fisher folk. And also yung roll out na din po yung 7,000 rice farmers financial assistance. All of this po ay directed ni President Bongbong Marcos para po matulungan yung ating mga farmers na maibsan yung kanilang mga hirap ngayon po na tumataas ang mga presyo ng bilihin. That would be all po. Thank you so much. Thank you, Sir Eman. So maganda po, hingin din natin yung tulong ng mga media na manawagan sa ating mga local farmers and fisher folks communities na magpa-register na and have your group identified by the government para makakuha din tayo ng mga big tickets sa mga government programs and services. Okay? So we have also from Bombo Radyo Legazpi, Ma'am Jonna Napili. Good afternoon po. My question is addressed po sa Department of Agriculture. According po kasi sa pag-aaral ng Food and Nutrition Research Institute, ang kaso po ng malnutrition sa mga batang mula po sa pamilya ng mga mangingisda at magsasaka ay mas mataas po kumpara sa ibang sektor. May I know po if merong data as of now ang DA and siguro po sa inyong pagtatala regarding dito po sa issue ito. Thank you. So, wala kami ngayon data. Pero kasi ang trust ng Department of Agriculture, yung to empower our farmers and fisher folk na hindi lang sa production mag-stop, na magkaroon din sila ng negosyo, maging enterprise, yung kanilang mga sakahan. Kaya
ini-encourage natin sila na mag-organize, mag-form into cluster para magkaroon sila ng power na magkaroon ng negosyo na hindi lang mag-i-stop sa puro production lang. Ang end result, ang hinihingi natin ay magkaroon sila ng mga enterprises. Okay po. And the other question ko po kay Ma'am Francia. Yearly po, ang NNC Bicol ay meron tayong mga ginagawa pong pagkilala doon sa ating mga katuwang sa pagpapaba po ng malnutrisyon dito sa rehiyon. And siguro po, how do you assess the support ng ating mga stakeholders, especially po yung LGUs, to address the malnutrition po in Bicol region, ma'am? Thank you. Thank you, ma'am. Yung pong sinasabi ninyo ay yung pong ating taunang Regional Nutrition Awarding Ceremony. So dito po natin ay na-acknowledge or ina-appreciate po ang mga outstanding local government units po ng buong region. This year, ito po ay mangyayari ng September. Na-mention po kanina ni Ma'am Bless, no? Ongoing po yung ating monitoring and evaluation of local level plan implementation. So dito po marami po itong indicators na nakapasok doon sa ating tool, no? May mga standards. Ang mga standards po ay nakapaloob sa functionality, sa governance, no, sa nutrition services na binibigay po ng ating mga local government units. And again, lahat po yun ay tulong-tulong, no, yung mga kasama natin na sabi mo nga kanina ay multi-stakeholder talaga yung nagtutulong-tulong. So, sa ngayon po, based on the MELP results, ay nakakailan pa lang ba tayo, ma'am? Kaunti pa lamang at wala pa po kaming official na data dahil hindi pa po tapos, no? Hindi pa po tapos yung ongoing pa po yung evaluation. But we visited Sorsogon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, and Ligao, Iriga City. So ang ating pong target ay yung pong 6 provinces and 7 cities. 8. Tama. Kasama po ang Naga City. So, sa ngayon po ay hindi pa tapos. No? But ang maganda pong balita ay naka-visit na po tayo, no, sa mga LG, sa mga provinces. So makukumpleto po natin this year compared to mga previous years na meron tayong mga LGUs na mga provinces na hindi na-visit. So this year po ay ma-visit natin sila. So watch, po tayo, hintayin natin and we will invite you po sa awarding ceremony, ma'am. Okay po, thank you, Ma'am Meren. Lastly po, we would like to call Ma'am Danica Garcia mula sa Ako Bicol Online TV. Hello po, good afternoon po. Ako po si Danica Garcia from Ako Bicol Online TV. So, bale ma'am, itatanong ko lang po kung pang-ilan po ang Bicol region sa buong Pilipinas sa may sapat po na nutrition. Sapat na, opo. Ang meron tayo, kanina, no, dun sa ating presentation, sapat ang nutrition. Siguro food security na lang po yung meron tayong data ngayon based on the estimates po ng 2018, 2019, 2021, in-estimate po ng Food and Nutrition Research Institute, ang Bicol region po ay ikalima sa rehiyon na yung food insecurity ay problem. So, ilan po ba ang ating rehiyon? So, sa 16, 17 na regions, tayo ay ikalima. So, nakakalungkot po na isipin, no? Sabi nga po natin kanina, ang Bicol ay farmland siya. Nakapapalibutan tayo ng mga dagat na merong isda. So, kailangan nating paigtingin, palakasin po ang suporta. Kanina nabanggit po na ang may mataas na malnutrition ay ang mga magsasaka, ang mga mangingisda. Sila po yung may first access sa pagkain. Pero bakit sila ang may pinakamaraming malnutrition? So siguro po i-correlate natin or tingnan natin yung na-observe po natin. Itutuloy ko na po dun sa reason, no? Yung pong magsasaka natin, hindi naman po all year round. Yung kanilang harvest, yung pong ating mangingisda, ganun din, no? Kapag hindi bilog ang buwan ba, Sir Tino, correct me, kapag
di ba may mga times na hindi naman talaga maraming nahuhuli. Kapag may nahuli sila, ibebenta nila. Hindi nila kakainin. So, yung mga gano'n, na kailangan pa po talaga natin ng awareness kung paano po nila tutulungan at paano natin sila tutulungan. Both ways po yung pagtulong para yung ika-fifth natin na rank ng 2021 ay tumaas naman tayo, no? Medyo bumababa naman po. And that fifth rank po ay 67%. More than 50% ng mga taga Bicol na households ay ang daming food insecure po, no, dito sa Bicol region. So, I hope, no, ma-improve po natin, ma'am. Thank Okay you. po, thank you so much. Last question ko na lang po sa DOH naman po. Ma'am, since balik eskwela na po tayo, ano po ang magandang message po or paalala sa ating mga parents po pagdating po sa mga food intakes po ng ating mga estudyante? Go ahead po. Yes, no. Kamakailan nagsagawa ng press con din ang Department of Education at naglunsad ng Brigada Eskwela. No, katulong po tayo sa Department of Health. Sa kasalukuyan din po ay may ginagawa po tayo. Nasa pipeline, no? Paigtingin po natin yung health and nutritional assessment ng ating mga mag-aaral, specifically the kinder and the grade 1. No, ito po yung nasa pipeline dahil ito rin po yung utos siguro nabasa po ng nakararami na may tall order ang ating Secretary of Health. So iyon po ay kasalukuyan pa po naming inaayos, no, but rest assured nandito po kami at kasama na din po, no, yung bago din na programang inilunsad, yung nabanggit ko kanina, yung Purok Kalusugan, wherein we provide health assessment at the barangay level na. Doon na mismo, no, yung ating pong mga deployed human resources for health ay nag-house to house, nagpo-profile at nagpo-provide ng serbisyo. Doon mismo sa grassroots level. At dahil pasukan kamakailan na June 16 nag-start ang klase, pero kasi simula pa lang po ng July ay grabe na ang ulan. So ang paalala din po natin sa ating, hindi lang sa mga mag-aaral, but lalo sa mga magulang, no? Ingatan po natin, siguraduhin na may mga dalang payong o kaya kapote yung ating mga anak at magsiguro na din po, no, ng bota or boots. Dahil alam naman natin, hindi lang naman dito sa Bicol hindi rin lang dito sa Pilipinas, but I think this is part of the climate change, no, global na ang affectation na talagang binabaha tayo. So para makaiwas po sa sakit, no, at lalong-lalo na pag lumusong sa baha, hindi lang ang mga kabataan, pati yung mga adults ay maiwasan ang leptospirosis. At dahil nutrition, no, mas maganda po kung yung mga magulang na, especially yung mga nanay, ay mag-prepare ng mga pagkain. Kasi kung bibigyan lang po natin ng pera ang mga anak po natin, ang bibilin po niyan ay mga junk food. No? At alam ko, katuwang po natin ng Department of Education sa kanilang programa na Oplan Kalusugan sa Department of Education or DepEd na bawal na. Hindi na actually, ang mga tinitinda na pagkain sa loob ng paaralan ay mga masusustansya. Bawal na yung mga drinks na rich in yung mga sugar, no, yung mga carbonated drinks, no. At kukunin ko na rin po ang pagkakataon na ito na ang ating pong mga lokal na pamahalaan, specifically sa barangay, ay hopefully magkaroon po ng barangay resolution na pagbabawal, no? Kasi syempre yung Department of Education, ang pwede lang nilang sakupin ay yung sa loob lang ng eskwelahan. Pero alam naman po natin na ang mga eskwelahan natin pwedeng tawid bakod lang, makakabili na ng mga pagkain ang mga estudyante, ang mga mag-aaral. So hinihikayat po natin ang ating mga barangay captains, if ever na magkaroon po ng barangay resolution prohibiting, no, a certain siguro distance kung saan pwedeng ilayo-layo yung mga nagtitinda ng mga junk food sa mga paaralan para hindi po accessible. Actually, part ng food insecurity
ay yung accessibility ng mga kabataan sa mga junk foods, sa mga carbonated drinks, sa mga inumin na matatamis masyado. Okay, so yun po yung ating call to action din sa ating mga punong barangay at hindi lang yan sa kanila, pati sa mga magulang at mga mag-aaral. Okay, thank you so much po. Maraming salamat po. At tapos na po ang ating Q&A portion po ngayon po hapon para sa ating press conference. Gusto ko na lang pong hingi ng pagkakataon nito para magpasalamat po sa ating mga kaibigan mula sa press. At of course, sa pagbibigay, pagpapaunlak po sa aming imbitasyon mula po sa Department of Health, Dr. Gladys, sa Department of Agriculture, Dr. Guarin, and Sir Ubalde and Ma'am Guarin, ang representative mula sa DILG5, Ma'am Niserio, si Sir Barcelon mula sa IFO, at of course ang aming OIC mula sa NNC Regional Office 5. So hihingi na lang po namin ang pagkakataong ito para sa closing statement mula sa NNC 5, Ma'am Meren. So ulitin po natin yung ating panawagan po sa ating mga local government units, sa lahat po ng sektor, no, sa gobyerno, sa private sector, sa ating mga local government units, ganoon na rin po sa ating mga households, sa mga individuals po na nanonood po dito. Lahat po tayo ay merong role para po maibsan, no, yung itong food and nutrition insecurity dito sa ating region, no. Magtulong-tulong po tayo, magsama-sama po tayo, yung mga nabanggit pong mga interventions kanina, yung mga serbisyo po, i-access po natin yan. At yung ating pong behavior, no, patungo sa good nutrition, no. At kami naman po sa National Nutrition Council ay patuloy po na makikipagtulungan po sa lahat po ng sektor para magkaroon ng tamang plano, no. Magkaroon yung planong yun pang nutrisyon ay magkaroon ng budget. Kasama po natin ang mga iba't ibang ahensya. Ito po ay minomonitor din po ng ating gobyerno. So patuloy po tayong magtulungan, sama-sama po tayo para sa nutrisyong sapat para sa lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Ma'am Meren. At sa lahat po ng bumubuo ng ating Regional Nutrition Committee or Council. At sa lahat po syempre ng ating mga kaibigan sa media. Sa muli po, kami po ang inyong katuwang, Karen and Ma'am Sofia from NNC Bicol. And this ends now our press conference. Ay meron pa po tayong very quick photo opportunity for documentation. So may I invite po ang ating mga media friends dito po sa unahan para po magkaroon tayo ng